Anto na ikarina. Namiya panutul. Asikun si Ibn Mubarak. Si Ibn Mubarak. Yang kaya si Ibn Mubarak na sayha iya mala iparatiyaya. Apad si ikong mga tabi. Biya kay sa nanungan na pnay haji. Nasukap na haji yan. Nasiyagida niyan abai. Agiya kung nagyang kutua bai. Napkalutan niya nagyang kutua lupa. Na iilain o Ibn Mubarak na kay unap kilot na nagyang kutua bai. Agyang kutua lupa na ayam niya ilay o Ibn Mubarak kamiya kalutianon na miya tayamanok. Nasukon sukyay na yung Ibn Mubarak na tingtangan niya. Na iilay niya. Nakagya ko na ilayin Ibn Mubarak na damakat tigir na minisiriyan si isagyang kutwabay at tigin na haybay na iwan ka nasukon sukyan gaw nagyang kutwabay na ayaw na miyatiruyan na tigiyang konsay ko Ibn Mubarak ay no akong katutuli ka nagwinong ka pag-isir nagyang kayap kilot na ayaw ko na bitiro o Ibn Mubarak na tigin na haybay na ibat kauding karang natigyan pero aw antunaw nun isabab agyang kayakap kinutang kasi isagyang kayap kinutang ka na diyan sa kasi din ginatan sa taman sa dinggarang mapanti miya kagiraw ko nagyang kutabay at tigyang ko nakwa pinutul na kan naka sak na tigyan na ba iya tibayo aad na tigyan ang mga watayan ang mga bay adi yang sila natigin itibay ay mana natibay wag yang punta ba ikada karuman yan na din yan ditibay wag yang punta mga wata yan ang mga bai nasaba patigin sa iman tunak tanto kami ang kamumutuan kami ang kapiraulan na daga kanami na ayat tigin nami ang pikirakan na kalutanak nagyang kayamiyat tay abinata kaurian o kakalutak ron na ang kami ron natigyan makakan agugyang gaya mga wata kang sa kasababan at tigyan sa miisig agyang kuto at pagitaw nasukon sukyan gaw ni Ibn Mubarak na ang tunay niyang bulula Pnay haji na ad na sa pulong gibunian adirham na ayaw ko na Peter Ibn Mubarak na tigyang ko na kataya so sa pulong gibuing bagaya kan sa tarimaan niyo na inibgay niyang kiram na sukun sukinibgay niyang kiram Pnay haji kami at tumuak na tigyan abak na bakan na tigyan may bagay sa isagyang kautaba iya gusto mga pamilya niyan sa saksiing kaaya na kang kapakapnay haji na pantagat tigyan sa kalakakan sa ubarakan may isagyang kanan abai agubiyang kaya mga pamilya niyan miyaling so Ibn Mubarak nasukon so kaya baling yan nakagyan ko na makaw masawalay na may simbayan na urian ukia simbayang yan na tiro na mitid taginup na pitid taginupian na amama amiyang kaputi-puti amama amiyang katay-tay agumiya kaputi-puti inditar sa kanya ko na ande ni natid taginupan na Ibn Mubarak apang girawag yang kutuwa mama at tigyan ahay Ibn Mubarak sa kanatigian sumasisingay kay kailayang kau na miya kagiraw kung sa Ibn Mubarak ang tawakabis na ayam niya tiruyan nagtigian na sa nagtigian sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asyo paantar kasi isa anungan amore na pinudul na kanaka asaba patigian sa isagyang kutwa kiya sidkaing kasi isagyang kutwa ande ni nabay sa pantag sa isagyang kutwa kararginig kiran sa kawiyagan na suat tigyan suwangla na piyaki surat yan at tigyan agyang kutwa sa pulong gibuan dirham ay nibigay kakiran at tigyan kakagyan nga mga Pnay haji aaya inibalason at tigyan wala na 70 gibuan ay haji at tiyari mawala aanday ni nalang lang minuto at tigyan tiyari mawala kiyang kutang 70 gibuan
Sadaqallahul Azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsami, sabab sa mga katali mo magyayang tanong, siya alim Abul Khair Abado. Giisro kalaliaman tanong, programa tanong si Sagigaya DXC Cool Radio, yang kaya monthly Islamic seminar, yang kaya Abdul Hamid Broadcasting System, yang giisro mansaulan. Sama na yan na sa mga books pagkariyamin na tanda ka ba sa mata sa mapia pamakingan saan po mga turugan yung sabab sa iya sa programa sa iya Radio Tano live on air sa iya full radio ako sa simulcast sa iya frequency 922 ako pagkinitan pa na sa iya international sa iya youtube.com inshallah na sa mga bangsa sa iya Kingdom of Saudi Arabia yang kaya mga bangsa Tano sa iya Bahrain sa iya Paris France salam pagkamusan. Sa kanila mga pagsami, papakala nila so din ang asangkuhan ng mga radio tanong sa bab sa mga tanong magiging ang tanong. Sa kanila nagkundang tanong sa isa yung programa tanong EHP's Abdul Hamid Broadcasting System, DXCM 92 din sa Colegio, sa katiya ipreletero lagi na iya dua dilig na sora, siya alim Abul Khair Abado. Alhamdulillah Alhamdulillahilladzi manna ala ibadihi bimawasimil khairat liyaghfira lahu an dhalika ad-dunub wa yukaffir anhum as-sayyi'at. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ayyuhal mustami'un wal mustami'at wal mujtami'un wal mujtami'at, Assalamualaikum jami'an warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Paganayron nagpanginintano sa iku Allah amang bagian tano sa balas ay pagbalas yan kung mga tao adik merumasay sa iku dataray natatap niyan bertanu sukalilinta di nakapipia ginawa na ayamala na angkat niyan bertanu sa mga panyakit adik kegegeh o mga lawastan nagdiyung di makambera panga sa mga akantan sa ikukabata ng manyang bata dilabaw sa isagyang gaya masay man to masa tanto madakla sa sakitan nagkumadakla petay o mantadlong ka sa YouTube na mantadlong ka sa Facebook na yung kailaitan na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un iman to kapipita na adna miyatay kung mga ulama tanong sa hayatul ulama si isa Maktab al-Farai na ayangaran yan na si Alim Shuaib Abdul Karim dito kublag si Ikologstan wa MP si MP Muhammad Sinudin Batu sama na yan ayan na ditblag-blag wana terus sirang yang utas si Abdul Manan Amirul yang utas si Shuaib Abdul Karim na iman tayo kiawapat yan pakasurgaan wallah pakasuratan wa sa mumungan si Isa Abdul Aziz ku kaya timu-timu nuhay atul ulama nam yang atirun penutup yang kaya dataray nasuntigiran na suwala na ayas iti tandingan si iko programannya ayas sabab yan na sumanusia na adnat tingunyan uga inanda kapahya si iko dataray di magulaw lang yang kaptiro ako sa adnat tingung manusia nada kapahya si iko di magulaw lang na sa iku alungan na hamis na aw alungan na kagibinang warba na kaya tawagan ako mga bubaitan o sang sabaruno at tigil na seminary kami ka sa kauto kagiyang umapita kami siminit tawagan ako so ini bintalang yun to sa iku warba akakar kami yung wapat namanya kakasuya ko binuman sa piyaga po kaya pa ka umaarba sa iko magabina miya ka po ito ako man sa piyaga po na miya ka pamang niya ko sa rila madidihas ka miya ka pamang niya ko sa rila sa diyan mo tadi ang kakabaro kagin
Kaya tawagan ako ira sa kailangan ng mga sumapurong. Na nadapan makaliwanag na niya kakasuya ko sa piyagap. Na nagyan na iya manggulaw na na mga pedin na isa eksamin wallah. Nakagya ayawaraan umumin na igira at kebubayan wallah na tupungan yan. Nasa katanway, naguputan no tapangiwala na kari nasa kebubayan tanong niya. Asi isagyang na iya area engineer miyak ka 10 agwalo gawin na akan da ko mamumakaliw kabaon niya sakit. Na alhamdulillah kamu tertiga na tipangan ako Allah. Okay, nada ko niya mentari makate ya. Banda lagi ako. O kurang na makatutip na tanong manto. May sabab saya na isad na miya pikirakan apa magusay ko sa mabubat nagyang na ya hadis alala yung tanong Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na isa niya ano iniyan na tigyan na didinmalkat so palo uripan wallah si isa alungan amauri sa taman sa diyong miisip agyang rayapat ay mana na so mga manusia si isa alungan amauri na andet di kapakataling umayran ronaan na ipag-isip kiran wallah apat kaklase nagyang kayapat kaklase na dikundin malkat so palo manusia si isagyang kutua oras nagudin mada si isagyang kutua kakandanian sa taman sa dinian na masembag o andanian inusar agyang kayapat. Paganero nagtigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na so umurian o andanian inusar yang ayaw umurtan pag-isir katanwa wallah ay kata sa umur tanong ay kala amyang galbag tanurun sa pantag sa ikwagama ay kala amin ng gulalan tanurun sa simba sa ikwallah ay kala amin itidin-tadim tanurun sa ikwallah ay kala aanday ni nagyaw saran tanong sa ikwa umur tanong sa pantag sa ikwa di kebubayaan wallah nalangon raktanwanan ipag-isip wallah sa isa anungan amori. So Adam alaihi salatu wassalam na isa ay nikasibinian na sukuri ang mga ummah aginan sa ummah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na taros ka kasiginan o Adam alaihi salatu wassalam inunto na ayam niya aluin niyan na inuniyan pagkasigin kasabang patigyan sa sukuri ang mga umma na mga kakampati umur mga ito iumur na sira nagtigyan na may ito ang pumagitong ang kiran sa isa anuman amori kakagi sadya ka ito amyang pag-idid ka sa isa gyan kaya dunia na ka ito pumagitong na nasukman sumiya katata si umur na mata sa tanto pagitungan agyang putuasan nga namin yuman sa isa gyan putuasan ay ibaratian na bida so ayaw mo riyan na 50 ragu na gusto 50 agwi saragun kagyang ko ta 50 agwi saragun na kiuman agyang ko tuwa saragun sa ikukati ang pumagituwa sa isagyang ko tuwa andini na amanian anto na imiyang galbukyan sa isagyang ko tuwa saragun anto na unon andini na minisupak yan sa ikwallah sa isagyang ko tuwa saragun na langon itong pumagitong akiuman sa isagyang kuto aande na umur o manusia sa isagyang kuto kapagataling man yan sa isa naman amoni nagyutikip kasigin raktano o Adam alaihi salatu wassalam aswatigyan sukuri ang mga ummah na sila natigyan na mga bububa yumur mga ito yumur na namay ito ang pumagitong sa isa naman amori na nakagya mga ito tano yumur na sumapenggal baktano ang mga simba sa ikwang na panakpan sa piratakap sa ikwang din na simba umiyang akong na mga pagtama. Kaya karinaw, nagwa niya ipaliwag sa sambayang sa ikukiyap mairaj o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nakagya ko ipaliwag sa sambayang na aya iniisiun o Musa alaihi salatu wassalam kagya makapuon sa Rasulullah sa ikapito lapis anangit amya kabubas sa ikanam lapis kakagya sa Musa alaihi salatu wasalam na sa imatatag sa giyang kaya ikanam lapis iniisiun o Musa alaihi salatu wasalam ang tunaunon ay inipaliwaton ukad na niyan
Ini paliugat Allah sa iku Rasulullah na ayam yang tiruyan nagtigyan na ini paliugat tiyan rakan agusay ko mga umatakan susambayang aayak kada kaliyan na 50 waktu sa ikusunod umabubasa anuman ang umabubasa gawi. Sa manuto na paganaya ipaliugat susambayang na 50. Oriyan yan na ayam yan tiru Musa alaihi salatu wasalam nagtigyan na pagkilabating kakukadnan ka. Kaswag tigyan sa mga umat na mga babagar na daira na nan magigal na ayapan sa mga umat ka ang mga lulubay nakianabatan sa taman sa mimbeloy 5 wakto nasukiyang balay niya na 5 wakto na isa amiyang panutul na miyakan nagsurasulallah sallallahu alaihi wasallam sa panawad-tawag sa ayapitirwiyan na ya Muhammad sukit penggulalan na kaagusay ko mga umat kasi ko 5 wakto nakiatiyo ko pa niyan o di nakiatin benganian so 50 wakto mana na upama ka makasimbayang tanu sa sumo na ayat timbang yan na 10 asumo si ko miya nga una man pagtaw makasimbayang tanu sa luhur na 10 aluhur makasimbayang tanu sa asar na 10 asar makasimbayang tanu sa magrib na 10 magrib makasimbayang tanu sa aisang na 10 aisa sa manuto na pamagumanaan kaagyan ko tuwa uman isa't timan awak to na ayat timbang yan na 10 kakiat timbangan yan agyan ko tuwa 50 awak to gitu ikapiyang o mga umaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so Nuh alaihi salatu wassalam miya kaysa alungan na plalakaw na siya gidanian abai apung gurau na sokya sagedin yang sagiang kutuwa ba ya penggurau ke namanya kagirau Nuh alaihi salatu wassalam at tigina haibai enokanan penggurau at tigina kesgedanakan awatakan ay kaririga at tigian apiray idin agyang kaya wataka ay kaririga na isaamnya panutul na ayapitir ba ina ayay didian na 200 rabu kadua mapanutul na 300 rabu so kiyan gawno Nuh alaihi salatu wassalam kakay mga umat Nuh na mga tasiran umur mambu kasumambu Nuh alaihi salatu wassalam na isa amya panutul na sanggi burag na ididin kadua mapanutul si isagyang punta kitab aadian na sanggi buag 200 rabu ay ididin miyakat lala umur so andini na Nuh kagiyang naman utong ono hagyang kutuwa kapenggurau kahagyang kutuwa bae sagyang kutuwa tayan amya kapiragatos ragunedad na ayam ya tiruyan natigina hay bae upama buat tigin kakatawing kasokkaw riya umma sokkaw riya mga umma na dingka tigin maguraw kagyang kayawataka ini isir gyang kutuwa bae tiginang kaino nagtigin na sokkaw riya umma na ayay didiran na mabay na 60 wa 70 paglatan o na 10 taman sa 70 ragun ay didin paglatan o na 10 taman sa 70 ragun ay didin na sokon sokyan gawon agyang kutuwa ba na anto na iniyat tiruyan tigin ay tigin sa kapuro wallah kau pamabuat tigyan kasakan na iminiraot sa giyang kanan agkaw riya mga umma na diyang kud nagtigyan belay sa walayang nagtigyan kasi iya ko din sirong seko mga itaduan de ni nator mga adtaga kayo karunak no nagtigyan na yawa sumalakal maot na balwinak nagtigyan so tanday akap pagintawakan ang panaya din sigba sa ikwala giti ini sebag agyang kutuwa sa kataw aandi inabay ay mana nakarina sa sumambu sumya nga una mga pagtaw na kababayaan nilang agyang kain aandi inasaktan inokto nakagya ayas sa mapian nagyang kaya umuro umanusya na ipagisiw sa isa ano nga na mauri lang na diing ka manggalbag sa isa agyang kaya niya na ipagisir ka napipikiran ka asokya na gidayan umur ka na ipagisir ka anto na unon ikiyaw saran ka o pamakayaw umur ka na 10 ragun nagpibagitong nagyang puto 10 ragun na anto na inusaran ka
Yang kuta sa puluragun na ay kana miyang gelbeg kasapantag sa ikwallah. Yang kuta sa puluragun umur kana ay kana miyang gelbeg kau sa anday ni napantag sa ikirarangit wallah. Yang kuta sa puluragun na ay kana servisyong kau sa ikwallah nagu ay kana kaya paganandang kau sa ikwallah wallah sa ikutanday na katatago ka sa isagyang kananunya. Isaw na nan ay pag-isa. Ikadua ay pag-isa sa manusia na sulawasian o andinian inusan. Yang kaya lawastan na ipagisir tanway si isalong anamuri. Tiaguang kawala sa mapi ang pamamakingan. Tiaguang kawala sa mapi ang pangilaylayan. Tiaguang kawala sa mapi ang puso. Na ipagisir kanan langon wala sa isa anong anamori. Yang ko takatir wala amanta nantig wala so mga kangiw so mga kailay niyo so anggaw tayo nalamon rakanunanan ipagisir sa isa anong anamori. Ay mana na ipagisir ka o babinebo ay nosaran ka sa isagyang kaya anggaw ta ka nakapamagerte o babinda iya bu ay nosaran ka sa isagyang kaya nawas ka sa ikukatatago ka sa isagyang kaya dunia naso ipakapipi aginawan yan na piya ka sirupatayin ka agyan ka yan yawang ka adakban yan miyang galbag sa pantag si ikwapa. Nagupun giyot yung manggulaw lang na miya ilikan agyan po to abitan ka. Kakwaya pagilayang ka nasusiran at to miya nga una ang mga pagtaw ang mga mampunay sa pamikiran na mapi ginagda na malay simba sa ikwala. Na pagkailay agyang kutwa kiyaw sarayran sa isagyang kutwa lawasiran sa pantag sa ikwallah. So mga sahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na igira aandeni na miyaadan agyang kutwa kad tidawa na apya miya kaysa na misigunaw agyang kaya lawasiran na pagusar niranon ayaw tuwa sabab akapagusar ay ranon nakagiyang pantag si isagyang kuto aantay ni nakalkiran sa ubakiran ni isisi sa anuman amori. Miya panutula sumus abin umayr na mangudaw tuwa tanto apakatitayaan. Mangudaw at tanto apakatitayaan. Nagyang kuto ang didar niya na upama kami pantag sa giyang kaiyamasay man to na aya arga agiyang kutuan didar niyan na labisa ka milyon apira. Apagpumasa ano to? O mga nuksya. So kung sumos abin na umayr, amanguda na igira amiyong kitsi sa giyang kutuan mga nalanap katandu. Ayam yung kit na sumus abin umayr. Ayam murid puriam yung kitsi sa giyang kutalalan na sumus abin umayr. Ayas sabab yan na sa mga panunutul na igira ko na yung kit sumus abin umayr si sa giyang kutalalan na didin kelapis ang agyang kutwa baw agyang kutwa perfume yan ang pumasa ng mga luksyan. Si isa giyang kutwa kaya sabutan yan sa ikwagama na anto na isiwa yan. Sumiyong si Rasulullah kami ang Islam na initulak o mga luksyan. Na ayaw na miya suwa umusab bin Umayr na didimpa kasambi. Na miya kaysa anungan natatantangan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sumusab bin Umayr. Na kagya ko naman tiya katatantangin o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kiyasgidan yan. Sa ayam yan tiruyan nagtigingin ang pumaliin sumanguda pakatitayaan ang iman tuwad tigiyan na tantuwa kiyarkis anawasyan sa pantag busi ko kiyan gilbukan yan sa iko agama sa iko kiyan tinawa na sumos ang binumay nas kanyan ikumiapat sa pandi sa taman sa kanya ko itutungkol yan so pandi na miya nakutui sa si kung mga redo ay uwagaman na miya spakon agyang kaya sabal aliman yan na ayaw man
amin ni kaptenun nagyang kaya sabanaon na miya putulong man nagyang kaya sabana saniman yan na ayam ya so Mus'ab bin Umair na daniyan din kabuga yagyang kutwa plag sa taman sa miya pakasandeng yan sa isagyang kaya Rabbi. Inunyan ito panggulaw lah na aya sabab yan nakatawan yan ang iyang kaya lawas yan na ipagisyon na daman nakipantagag yang kaya lawas amay ko di mausar si iku kabaya wallah. Pipikiraw manusia haan din ni kapatay niyan na kiyadaan sa balyag yang kuto lawas yan apya ikata ini na mama apya ikata ini na bay na di ka kabwida na upan na uwayak yang patay niyan na kanaw mamapaparat niya sa ikwala na di ka kalaka kaya diiterun mga ginawa niyan nagtigi na inaon miyantay simpulan na ikatiar kan mo baka nung yung binun panaytan dalban niyang bali enoto nakagya sabab sa sulawas na nagkipantag yan amay kamadaon sunyawa na lebih kada kipantag agyang kaya lawas amay ko aya kapatay niyan nagkararangitan wallah kakagya sulawas ang kararangitan wallah na si isa anuan amawri na kesandengan yan so kasiksaan na kegedamian agyang kutwa mga raragin na ayamana na pagkigdamun wallah agyang kutwa kapsik sa out sa pantag si isa agyang kutwa kiyan galbukian sa dimampiyan inaman agyang kutwa katir wallah sa isa suratul Lahab Anto na ipitir wallah sa iko karumaw Abu Lahab aso Ummu Lahab wa mra'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum min masad lawas ada kipantagyan ayay ni tigaro na wallah na taliya mamakal o di na taliya pagilut inot na ayah sabab yan na kagyamiyaw saryan sulawas yan sa kana ubapantag sa kabaya wallah kaayay nusaran yan sa isagyang kuto lawas yan sa gulalan ko katiro yan pangilay na yan nagusugal bagyan na pantag sa kaptipuan yan sa iku Rasulullah nagukapsigan yan sa iku Rasulullah na ayam mambuwa bitter wallah sa isagyang kuto kinisisidaan yan sa iku Abi Lahab na iniraksiyan nun si karumanian at tigyan na wamraatuhu hammalatal hatab gusik karumanian ama awit say tagun yito sa Ummu Lahab kadua aki ano yung si isa tafsir na gusik karumanian asuruyan abubay fi jidiha hablum min masad sa iya tigyan sa isagyang kutwaligyan so tali ang mamakal ipag anden kapatay niyan na tiguun si wallah pagitag wallah sa isagyang kayaligyan agyang kutwa tali pagilod sa taman sa mipalantig aulo Ummu Lahab na mipalantig man na pakisambian wallah sa ulo aanday ni na mapiyay kagdam liyadukul adab kaanyan kataan-taam yagyang kutwa siksa ayas sabab yan na suangguta ni iyan na din yan mausar sa kabaya wallah kasi inyan miyausar sa isagyang kutwa rarang wallah so Ummu Asya akar mo Fir'aun la'natullahi alayh naskanian na isa amiyang panutul na si isagyang kutwa kipigisang kupnon o Fir'aun la'natullahi alayh si ikwagama wallah na daniyan sangkupan sa ikwagama umusa ande ni na Tuhan umusa ginan sa Tuhan tan wasallah na daniyan sangkupan anto na unun nibtanun o Fir'aun na miyaki kuwasa patakuda na iniikat sa sekoy sa kuda agyang kaya sabala alimaw siti Asya na so sabalaon na sa ikoy kadua kuda giyang kaya sabala sa inyan na sa ikoy katalwa kuda giyang kaya sabala inyan na sa ikoy kapat akuda na sa isagyang kutuwaan din ni nadapan kabida sa isagyang kutuwa kuda mga kudahan din ni na baka berdurdutan sa iko lawas o siti Asya na kinilangon na uwala so kiderpaan yan sa iko surga na daniya na magdam akya pakablablag alawas yan sabab sa isagyang kutuwa kaya ilayan yan sa iko kapyaw kiderpaan yan sa iko surga manutan pamimikiran nasakatan ay ginagawa nas
Yang gaya mga lawas tanong na ditanong ko sa pantag sa iku agama. Batabu sembayang na dentartaw sa salubaan. Tindigan so sambayang na andeni na miyak kagagaan na kitindigan taon. Na upamakabatan ng pagistak sa tigiran ng kasuluyan na tangtod na marataw ni Ras. Upamakabatan ng palalakaw sa isang yang kaya mga derpa dagi pantagyan na tantuwa malaiban na waya pumakinagam ka na Quran wasiat na tantod na marg na kaptirimao na upamikiran ka nagutantuwa marg na akapkirawan ka sa kauntod ka sa isagyang kutuwa pantag sa iko di seminaran ayaw pa kay siyon na pagarya bubayangan na antunaw na isumpag ka sa iko Allah sa iko kipagisyon ka sa isagyang kaya lawas kaw andeng kayo sa iko tanday akatatag ka sa isagyang kaya dunia ipagisyon ka tanwanan nagupunta di masembag nakanunian miarasay kasi isagyang kaya dunia kudi ingkaw kasiluba tiari makapman uwang na nagkerasay kasi isa ano man amori tanto amiyang kargaragan sutaw amiyang tagu si isagyang kaya dunia ada niya na makwaso kapipya ginawa miyak kaumakman si isa anungan amori na ayap man akiat talingmaan yan na surarang ito wallah ayat tantua mapia na apia di kami tegumpia si isagyang kaya dunia apia miarasay ka si isagyang kaya dunia apia lang na eksamin na miya kataling umar ka si isagyang kaya dunia na asar ka kekuang kasukapit pia gino si isa anungan amauri ayas sabapian nagyang kanan anungan amauri na tanis tiya sa apigintawan nagyang kaya dunia na makampat sa taman sa makampat akat pagintawan ikatluay pagisa at tig Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa iku manusia sa isa anungan amawri nasuwat tigyan so ilmu iyan ilmu uwan tunaunon iinusaran yanon ay mana nagyang kaya ilmu kanay pagisir ka sa isa anungan amawri upama ka ayam yang pasad ka na aturni na ipagisir kau anto na uno ni inusaran kasi sagya kaya kaya baloy ka ator ni nagupo na inusaran kau nakapagator ni sa kapangakala minitama ka gupo na inusaran kau nakapagator ni sa kapamuka nasa kay mana ator ni yung mga salimut nasa one day ni nakasasalimutan na din kapagator niya kakagida kakuang kaon miyang ukur ka sa dunia nakiyat taan-taman kasi sa naman na mori gina kakagyeso kayo mong naipagisir ka o di bambu na upama ka ayam niya pasad ka na engineer na api anto na iklasin niya na engineer naipagisir kasi sa naman na mori gupun si ka engineer sa karsada at ikaw ka sa mga project naipagisir kasi sa naman na mori agyang kuto amiyang pamanagkong ka arak umadaklatang miyakan keragin man agyang gaya katang gupuon ka di mo sa pantag si ikwagama wallah kaya kausaran kau na pantag sa kaplalalim aya kausaran kau na pantag sa kapanalimbut na aya kasalimbutan ka nagyang kuto amadaklataw na kanugunian kalangon sirang sikat si isa ano manamori na pembeloy ka amo place ada kipantagyan si isa ano manamori miya kay sa anungan na iniisip Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa iku mga sahaba niya aya pitiro o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tigyi na katawan yung wanto na itiro na amo place pagkawiswisan so mga sahaba na yamiyatiruiran nagtigyan na manlam dinaran wala dirhaman so daaban yan dinar nadab na dirham yan o pamakasiratan nadaban yang pira nagyutip kawiswisan nagtigo Rasulullah adi kaayap kawiswisan na suwat tigyan sumpakat taling umasisa anungan amaw riya ayabalas agyang kutaping ganabagyan naman adigya palawukod yuto ko ni kawiswisan miyak kalana miyak wanya na miyang galabagian abalas pagkataling umaw na tigyan so pagariya yan na
tiro niya na sige na piya maganta ko niya nakibgay niya no. So diyan ka piya maganta yan. Pagkataling umaw na tigin si pagari niyan. Aptiro niya nagyang gaya pagari akan napinbesana ko niyan sa maratak. Nakibgay niya no. Pagkataling umaw si pagari niyan. Aptiro niya nagyang gaya pagari akan naliyan ni mako niyan. Nagkanabatak man si isagyang putuha maliyan. Sa taman sa pembaloy at tig Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Agyang kutuwa aman yang aman adigay panawakod na din na kalambaon sa adang panatigyan apakat taling umaskaton na ayam maptero sa isagyang kutuwa apakat taling umaskaton na didiyang ka ang sudusang ka adiyang ka agyang kutuwa miyan adimiyan ka nag-YouTube gan ko nagyuto ko di pabali ang muflis na ay dapat ka sa isagyang kaya masatan may manto naman tanto ang margin agyang kaya masatan may mantong na aya di pagurad-uradan na dunia nada anong amor irawan na andin ni kanagaw sa tiginaginan na doktor ginan na engineer ginan na attorney ginan na teacher namiya kagaga na kapati ginamapian gupune man na ustad tiginan diganan kebayai kaginan na makakwa sa lipat tumating ranigin. Sama nutong nagupon gyud manggulaw na. Allahu Akbar na bakaw burap. Na benutan web tiro akabani ka pa kay sa Western education. Kadi kailangan na mapaganad din. Katiyo di tanong paganad. Nabiya kay ito asam puluh pama. Nagyang gaya katitimutan sa yan di man di tanong di ka tiro sa station na may katawan niya kay engineer. Wato na ikidiyo. Isusugu Islam so kapag nagsa isang taon na lumima mo isusugu Islam so kapag na si iko agama pagana din ka so katao sa pantag sa iko dunia ka na pag-usyaron ka sa pantag sa iko agama bamana dataragyang kaya kap kalimutin mo man to agyang kaya mga pagaritanong na kanaubas silang niya mga tawa di sisimina nasiran ipaanday nila kailaitan wap kisampay agyang kutwa mga katirutano, mga katiro, mga ulama, mga katiro, mga ustad sa isagyang kaya mga peder pakakagyang pantag sa isagyang kuntampan na marila. Nagyuti sabab at itutuwa mapia. Na ayang marginong nagyang kaya katawa ayabuhay no saranon na pantag sa ikudunia na sukyaw saraon sa pantag sa ikudunia na piya kalipatan so anungan amawri. Kamadang laginan. Sa isang yung kaya masatan naman, tunaadnap kilay tanong, niya makalalaita mo, niya makadigri, adin na ba niya nung kusang sa pantagsi ko agama. Ay girawan na, apya sa isa masigit na detar mo sa saruba. Kamangusiat, sumangusiat, nantigin na pumili pa na yamanta si kapangusiat na ulama, na pumili pa na yamanta si kandua, at tigyan na anas yung wanak, nagkasuya ko pan sa opisina. Sa manutong, napikirang aman agyang kutwa damay sa kauras na amay kaya buding kakasumbayang na diamaat na sa ikusolid na upituguin na ayabu amiyaw sarkaw sa pantag sa ikwala na damay sa kauras na ay kala ay pagisir ka sa ikulawas ka ay kala ay pagisir ka sa ikuumur ka ay kala ay pagisir ka sa isagyang kutwa ilmu ka talong ito na lang ang nakakisip upama ka ayaw po amini miyang galbag ko na miya kay ito na ipagisir ka sa umur ka. Namalutan naman pa yung mikiran, yung managiyang gaya sambayang na miya kay ito ang kausaron. Ngayon na simboy, ayaw po manuron manayat na Juma. Kakagian na khutbatul Juma sa ikundi simbayang sa masjid, sa ikong mga mama. Nasukman sukanin ni dun na ayaw pinakamati na isinamati ubasampay sa 10 minutos. At nigirawa na 3 minutos na miya kasalaman. At nigira 2 minutos na miya kasilaman. Kakagya sobra sa sasaluba. Sa manuto, na inibitadakan sa uman wakto na ayakat tiya dingaw di ikasumbayang ina. Andi ini na 20 minutes. Pero ito wakto, 5 wakto, na ayaw mo kada kaliyan na. Pero 100 minutes. Sama nuto na, isay sa orasagu, pila ka minutos.
Ilawan niya. 40 ka minutos. Sa iko salungan na ayaw buwag kisibag ka sa ikuan na isang oras ang 40 ka minutos ay kana oras o 24 hours. 24 oras. Sa manuto, natanto ko niya kay ito. Na upama kadami uman ka, natarot to pa din aanday ni na miya lapis umur ka, na miya lapis sulawas ka. Sabot siya sa giyang puto na bang pamiyos. Madidip man, kira isisita sa mga seminaran, kakagya, tanto man ibalas. Ay sumuntod siya sa 2 ka oras, na ayaki ano yawn Rasulullah na imbagayron wala na 2 surga. Nakatiw pa mga makauntog ka sa 1 oras, nasa timan ng surga. Sama na ito na miya ka na ikipantag. Nagyutong, sabab asumano siya na kagya ipagisamun agyang kaya ilamoyan na kailangan na mausar ka na sa giyang kutwa ka kukurang rakawin mo sa ikwagama na kailangan na makapaganad ka kakagya ayag dawan wagamat tanu agama Islam na sokap paganad sa ikwagama na ipun sa iko salita na taman sa iko kubo di ka palagirawi miyanok sako kadi katamampan sa adin anyawang ka na wajib berkah dia ko takapaganan ka na makapaganan ka o pa makadiga man tao simbayang na paganadan ka suka simbayang o pa makading ka muray susuratul Fatiha ang pembetian sa iko sambayang na paganadan ka susuratul Fatiha o ding ka muray sa tahiyatul awal tahiyatul akhir na paganadan ka sa tahiyah uding kamuray sa pembetian sa iko karuko, sa iko kasujud, sa iko kambangon na paganadang ka. Ay anda manay kimuray sa nakaw. Kakagiginan na wajib ka. Na so kapapadalong ka sa isagyang kaya dunia na kailangan din ang paganadang ka. Kau din ka ng paganada at tibubaan ka na kapakay ay pagisir ka sa isa naman amore. Gain na, imposible ba di maswak upang mga paganada. Kati miya kadang-kadang di girawan na kimuray siya sowan di ipanutulan na tutul na ayan yan di kimuray sa giyang kayang betian yan na paganan niya okay na kaya aya awi na ka naman buwigira na mas maga na kimuray sa tao tutul bata di na buwigira akasuruyan kira kasuruyan nagupuun na ayap bibiter yan nakasuruyan na biasa menyagit sa tangilata na minimurais ta apa agiraw takasi pulano to agiyutoy biyang guluran yan nagyutoy siwayan nagyutoy inaman to ang tulak mo kakagi aya sabab yan nagyang kaya mga pamikiran tanong giyang kaya mga pamamakingan tanong nasa pamamakingan nagupuun ka di magkontrol na ayap pembebanug niyan nasa kanyang pagmitas iku di mapia naubakan yang pagwida sa iko mapia kasi ko di mapia nagito mamuy sabab amya kaganggan na kimuray sa nakasagyang kuta di mapia naigira agyang kuta mapia na bang kimuray igira wan na so Fatiha paganad na bati ampan na matiti na di kagrupo tawagyang ngayamalik yung midin kamakapilan yan bisitin ang tunaw to na namakasupat man sa iyakan ang ulo na tingin na mata na pikurangan ako ang memori na upama kabang ka din pa ang pag-istorya sa dagi pantagyan na tamang kiyan gira na magpinutulian yun tayo karag niya na sa manutong na so ilmo na ipag-isir ka kakagiyagiyang kaya ilmo na wajib so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sa iku pagampaganay ang kinipanulon niyan sa iku Islam na ayaw pagampaganay ang pakatindig niyan na paganadan sa kata si isay damang ka nasudin sumya mag-Islam na umani mag-Islam sa sekreto kadapno tumapayag sa Islam na makasong sa isagyang kutuader pa akakad ng Rasulullah agyutoy pagampaganay ang madrasaan at tiungan niya nun sa mga Muslim ang pembentuan sadar al-Arkam bin Abil Arkam walay i-Arkam awata i-amay Arkam naroon yan sila nun tiwa na matago yan sila nun na pangandaw niyan sila na mapangandaw niyan sila na makaliw sila na manulon sila sa sekreto
Hagipno tu kepayag su Islam kakagia sabab sa tanto sira namay tu ibilangan kaayang pagampaganaya marat tiaya sa iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa sadyang kutwa masa na patapat kataw na ayapan aanday ni na giyang kutwa teluron na lamon sa ikwalay Rasulullah sa ayaw bualiwron sa ikwalay Rasulullah na sasakataw ka sa Abu Bakr ni Siddiq radiyallahu anhu paganay na naman manulun sa Rasulullah patpat kataw niya ratiyaw nagyang kutwa teluron na sa ikwalay niya ang tawa ito na so Khadija akaruman niya kadua na so Ali bin Abi Talib minipagyaga niya kakagiya so Ali bin Abi Talib na inupitiro akita barabibur Rasul minipagyaga Rasulullah kagwa niya matay sudat tu Rasulullah kaya balingan niya kakagiya so Rasulullah napkeneritan sa tutulan daw ikaw gat bedin miyatay siya maya namaragunay didian miyatay si inayang miyaka transfer kuda tu yan aso Abdul Muttalib walau ragu manay di Rasulullah miyatay man sudah tu yan na sa miyaka baling sa iku Abi Talib bapak yan ama Ali bin Abi Talib na so kaya pakabaling unu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nakagya pubris kanian na so kaya pangarumaa o Rasulullah sa iku Khadijah na sukman su Ali miyaka baling sa iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam giti kaya tuirun sarabibu Rasul ay mana nakagya kumaka balingon so Ali bin Abi Talib na sa kaniyan ipagampaganay mag-Islam sa iku mga ngumuda ugaid na sa ipanuto sa walay o Rasulullah ikatalawa miyag Islam na Zaid bin Harith na bisaya ito Rasulullah sallallahu alaihi wasallam under control penuto kasi penuto mga bubaling sa ikwalay Rasulullah na bisaya yan na so kaya pag-Islam yan nabiyalui Rasulullah amapi ataw so Ali bin Abi Talib aya ikapat na so Abu Bakr ni Siddiq aso Abu Bakr ni Siddiq na sekanian isa mambu aanday ni namiyag Islam amada kala amiyang pag-Islam yan sa isang yang kuto oras kakagya sabot sa sekanian na padigang amanay tamo na madakal iginawain na madakal ibulayo ka nasasarigam pa ng mga bulayo ka yan so Abu Bakar kasabot ko kapian yan parangay na miyag Islam dan taro Abdurrahman bin Auf sa ayak yung pag-Islam yan nasa ikaw kaya dudunaw no Abu Bakar so Arkam bin Abil Arkam so anday ni na Uthman bin Affan na miya mag-Islam ito agus sumangay ng padairan sa ayam miya kadulong tiran na so Abu Bakr ni Siddiq na sesagyang puta kaya pag-Islamiran nagyuto'y piyangan dao o Rasulullah sesagyang puto madrasaan apong betul sa Dar Al-Arkam bin Abil Arkam oriyan yan miya ka-transfer so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sesayang da Madinah na anto na man pinggulaw Rasulullah so binggay ro'man sa madrasaan asi isaliw ang iyang kaya masjid ang nabawi ay mana na andin ni kapakasimbayang iran sa asar na natimuon siran ro'o Rasulullah na pangandiw niyan sila na mapangandiw niyan sila nagusirang bumblablan ginto'y ka-importante ang iyang kaya ilmo na so ilmo na kailangan na mausar sa ikumapya kaaya sabab yan na kanya amay kung di mausar sa ikumapyan ay pag-isir ka ng wala sa isa ano nga na mauri so ilmu kaw andeng kay nusa sa isagyang kutatan daya katataguba sa isagyang kaya dunia nagupundang ka mausar sa pantag sa ikuagama dang ka mausar sa pantag sa isagyang kutab kububeen wala ayak kaya usarang kaw nagyang kutad di mapyan ang panyap ka din kapipikiran ka sa isa ano nga na mauri na isiksir kaw to wala aya ikapat nasuwatigyan so tamok o manusia o anto na unon ikiyasukatan yanon nag-anto na unon ipinggastuan yan yan kaya tamok na duwa pa kayo paganayron na anto na ikiyasukatan kasi isa yan kaya tamok ka ibuunsa neko na ipagisir ka anto na ikiyasukatan ka ang bagay ni piyaman ko nagupun ka piyaman ko na kaya pasangan ka anto na ikiyasukatan kasi isa niyang kaya tamok ka bang kapiribay kapamangay sibi nagupun ay ikiyasukatan kasi ikutamok ka nakapriba
kaya pasangan ka, anto na ikiyasukatan kasi isagyang kaya tamok ka, bangka andeni na bayaki ako angkaw na pupunan sa kandermat, nalangon rekanan ipagisir, puunan sa kapanagil, aki ako angkaw na ipagisir ka, yang kaya tamok ka sa ipunsa kalayan na taman sa kaito, ipunsa kaito yan na taman sa kalayan. Namun rekanan ipagisir wallah, agi managyang kaya ko, andeni na mga alay tamok, nagkirgnan sirang sa anuman na mori. Ugi, na ayam membuat kapiang malaita mo na hindi na sumapasangi ka panid ka. Namiyak ka na mambuy balas. Agian ko ta ka panid ka. Mana kekuan niya na balas sa isa naman na mori. Anto na ikarin na. Namiyak panutul. Asikun si Ibn Mubarak. Si Ibn Mubarak. Yan kaya si Ibn Mubarak na sayha iya mala iparatiaya. Apad si ikong mga tabi. Biya kay sa nanungan na pnay haji. Nasukap na haji yan. Nasiyagida niyan abai. Agiya ko nagyang kutua bai. Napkalutan niya nagyang kutua lupa. Na iilain o Ibn Mubarak na kay unap kalutan nagyang kutua bai. Agyang kutua lupa na ayam niya ilay o Ibn Mubarak kamiya kalutianon na miya tayamanok. Nasukon-sukyay na yung Ibn Mubarak na tingtangan niya, na ilay niya. Nakagya ko na ilay Ibn Mubarak na damakat tigir na miniisiyan si isagyang kutwabay at tiginahay ba inaiwan ka. Nasukon-sukyan gaw nagyang kutwabay na yung namiyat tiruyan na tigiyang konsay ko Ibn Mubarak ay no akong katutuli ka. Nagwinong ka pag-isyan na diyan kayap kilutra. Ayaw ko na binitiro o Ibn Mubarak na tigyan na hayba inaibat. Kauding karang na tigyan tiro au antunaw nun isabab. Agyang kayakap kinutang kasi isagyang kayap kinutang ka na diyakan sa kasi din ginatan sa taman sa dingarakan mapanti. Miya ka giraw ko nagyang kutabay. At tigyan ko na kwa. Pinutulakan na ka. Sakna tigyan na ba iya tibayo? Aad na tigyan ang mga wagtayan ang mga bay. Adi yan ang sila na tigyan itibay. Ay mana na tibay wag yang punta ba ikada karuman yan. Na din yan di tibay wag yang punta mga wagtayan ang mga bay. Nasabab patigyan sa iman tunat tanto kami ang kamumutuan kami ang kapiraulan na daga kanami. Na ayat tigay na miyang pikirakan na kalutanag nagyang kayamiyat tay abinatang kaurian o kakalutak ron na ang kami ron at tigyan makakan agugyang kaya mga watakon sa kasababan at tigyan sa miisig agyang kuto kapigitaw nasukon-sukyan gaw ni Ibn Mubarak na antunay niyang bulula Pnay haji na adna sa pulong gibunian adirham na ayaw mo na Peter Ibn Mubarak na tigyang ko nakataya so sa pulong gibuing bagaya kan sa tarimaan niyo na inibgay niyang kiram na sukun kinibgay niyang kiram Pnay haji kami at tumuwa ka nagtigyan abak nagbakan nagtigyan may bagay sa isagyang kautaba iya gusto mga pamilya niyan sa saksiing kaaya na kang napakapnay haji na pantagatigyan sa kalakakan sa ubarakan may isagyang kanan abai agubiyang kaya mga pamilya niyan miyaling so Ibn Mubarak na sukon kaya baling yan nakagyan ko na makaw masawalay na may simbayan na urian ukia simbayang yan na tiro na mitit taginup na pitit taginup yan na amama amiyang kaputi-puti amama amiyang katay-tay agumiya kaputi-puti inditar sa kanya ko na ande ni natit taginup na Ibn Mubarak apang girawag yang kutuwa mama at tigyan ahay Ibn Mubarak sa kanatigian sumasisinga yung kay layang kau na miya kagiraw kung sa Ibn Mubarak kaantawa kabis na ayam niya tiruyan nagtigian na sa nagtigian sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
asyo paantar kasi isa alungan amore na pinutulinakan na ka asaba patigian sa isagiyang kutwa kiya sidkaing kasi isagiyang kutwa ande ni nabay sa pantag sa isagiyang kutwa kararginig kiran sa kawiyagan na suat tigyan suwangla na piyakis surat yan at tigyan agiyang kutwa sa 10,000 dirham ay nibigay kakiran at tigyan kakagiyada ka mga panay haji aaya inibalas suno at tigyan wala na 70,000 ay haji at tiyari mawala aanday ninalang lang minuto at tigyan tiyari mawala kiyang kutang 70,000 ay dapat yun may kalalaman ibalas agyan ay akapanid ka tamok ay pag-isir kasi sa alungan na mauri wanto na ikiya ko ang kau ay dapat kasi kung mga niligid ando na di sibig yan agyan kaya tamok na dagi pantagyan ayabu anday ni naman akong ikipantag na sa miyaw sarkaon sa pantag si ikwallah marayag si isang yang kutwa ki anu yaun wallah si isa Quran ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim al-mal wal banuna zinatul hayatid dunya suwatig wallah sutamuk na gusto mga mata na mataganan paparahyasan sa isang yang kaya dunia mga bibayakan giyang kaya tamok na kagiyang paparahyasan na sa ingkabugosan sa isang yang kaya dunia na makaw makasi sa alungan na mauri na ayaw magpambagyan kaw na sabu sa miyawsar ka sa pantag si ikwallah nagupantag si ikwagamang wallah hindi ka pa tayo manusia ano ba niyan rumit tilunita mo kaya ba't na miya si maiwa miya tayo ayaw pag-bagan na tag-uhukuban yan nasupita kaya ng mapapano pero at yaw pati ulo ninirunan na may kwan nakialipatan niya hadi mga pamamasan sa mauri ano man baad na miya si maiyo amiyat tayo pamakabay na miya kadagdag ni bulawan at tamansing napakamubulawan ngayon nung tibay na miya dili ka dusupitay gupo nagiyuti mang bulawan ang kiyang gerdan ka sumiyatay kasi siguro na sumalalong na kelutan niya at tigin ang kayo mabangon niyang kapatay iyan din mamatay nagpupunang na tigin magawa nga bulaw niya na miyang tuwan baad na miya si mga kamiyatay asok trakyan na kaya din nagkala akiyalo tako baka kagiya pa kayo ganon karunong pakapalapungan baad na miya si mga kamiyatay aswalay niya na kaya din diyan kaay ni kalut sabaw kakagiya para mapi alusong kwarto niya ande kapatay upetay nakway din ka pengguraw ka na umangat tunganay niyan sa tingin ng pamliin kay nung amin kay ningganante narubutaman ang kayo na amay ka prigo na yudas kinang anda prigo na ayap tiro ng mga tunganay niyan na tingin na ilay ni wasiar aubaw ng mamin udiyong kami nanto na ikadwab tiro nila nagtira na si isa niyo na nayong mapmuskitan udi na rending nung sama nuto anto na niya sa butro tao amana itamok tao ande ni na tanto amada kala itunganan na didairan din maparo sa ginawairan bayran marigo si isagyan ko to akwarto niya wait gap kabubay kay na ba kay nung pagirigon tingin na apiapan na nasolve niya sa kwarto na nanggiro ba kanwari pumamtingan niya siya kwarto ay araw niya noon rinigo niya tayay naman ito na dapat kami at taman mo sa tamo amay kada miyaw sarkaon sa pantag sa ikwallah amay kada miyang gusto kaon na damili pangunan kaon na anuto ka antonadilip tiron ka makaw makasi isa ano na mauri miyakat tibubag ka sa pirinsa ay pirinsa kasi isa anungan amori itutur kasi isa anungan amori amay kuwan din na miyang gusto ko sa pantag si ikwagama nasiratan ikira yakadagdag lang maumaw sa pumangdi na di niya dimutan tingin na makadudong ko kanod bakon yun na yung tingin biro yan ulo ko na ang man din na igawiin na
Labawad tingin sa kaaya mo, silin na kanakum, wakadiyo ba kung sa kadiman tino. Naman ito, waya mga dungguong, na pumakita bang sa masigit, na ayap tiro nga nanti, pumanay. No, ano ay bang sa masigit, din yung biska gaganin yung tira. Allah Akbar. Waya mga dungguong, na napumakinggup sa madrasa, at ngayon ano di pagugup sa madrasa ini, na ayap na tiro nga natin, di ka nung lumagkabang. Atakin web jadi dinyuka gagaso kaya madrasah kaan na beniwa mga walaya di kanong kaya sama notong nanandin ni kang gulaw laaro o tawag yung tayo betadian na sutigiran apa kataling masalong na mauri na kanunya ngay no na daaki pagtaguin ni bagayro na wala atamok daaki pagtagagyang kutuan din na tamok yan sa isagyang kaya dunia pagkataling masih isa alungan amori ay tutuun agyang kutuan tamukian naguan din ng wiluin ang perensa ay piritson si isa alungan amori. So Allah na may aluin yan si isa Quran. Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adabin alim. So sirano tuwatig wala amiyat taman din sa kapani mo sa bulawan agupirak ko katatagwiran sa isagyang kaya dunia wala yunfiqunaha fi sabilillah ada ainos sariranon daaping gastuiranon sa pantag sa ikisalanan sa ikwallah panutulang kakiran at tigyan niya Muhammad Jusik sa atan tuwa malipadas anto na utuwad siksa sa alungan utuwad tigwalla ay galada uwalla agyang kutuwad tamukiran apian imuinan sa isagyang kaya dunia sa isi kunara ka jahannam napakakayaw nun abaluin apirensa fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum napakipirin sa wala sa isagyang kaya mga likudiran giyang kaya binasakilidiran sa ayam na diroon wala hada ma kanastum li anfusikum ginan sopya ni moyo kung katatagwiyo sa iku dunia apantag sa iku mga ginawa niyo faduku ma kuntum taknizun taan taamini watig wala sopya ni moyo ay maanan na ito wag rekap amay kay pirin sir ka mo tatamu kaginan sopya ni mo sa dunia na taan taaming kaginan kaya pian ni mo nagyuto ay maanan na uway din ka pinamuk kasi isagyang kaya dunia na ayak kailangan na mukit sa isagyang kuto mabiya mukit sa isagyang kuto wagamantan wagama Islam na makatamuk ka mo sa isagyang kaya dunia na kailangan na makang gusto ka sa pantag sa ikwagama kaso mga sahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na isad na kiyaban tugikiram nagyang kuto diran kapag dura di sa antawa unun imana mang gusto niyan sa ikwagama niya kaysa anungang na ande ni na miyakat taning umaso Umar ibn al-Khattab aya minit taning umanihan sa iku Rasulullah nagtigi na ya Rasulullah suwat tigiyan so tamuka kan nabigyakan sa sosabagi unnay ni bagayakan rakalangon sa suwat tigiyan so sabagi unnay ni bagayakan sa iku mga pamilya ko ayaw to akat tawirun Umar na din nalawan yan amala aande ni na minibigay niyan sa iku Rasulullah tamu miyakat taling umaso Abu Bakr ni Siddiq radhiyallahu an na ayapitir yan nagtingin na hay Rasulullah so lang unong tamu akan nalangunakan dinagtigian ini bagay raka sa pantag sa iya tigian ko kay sila pidaw narkaon sa ikon ikakanggal baka sa ikwagama so kiyan gaw no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyakagiraw dama katigar na miya kagiraw maab kay tula kaya Abu Bakar antuna narimiya lambar kasi ikutamok kahay Abu Bakar na ayay ni sembag Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ab kay tullah wa rasulah ayat kaya tigi na lambar akan naswalla gususubuyan giyud to sa mga tao aanday ni na magagedamiran agyang kaya dunia na makampat so kapagitawiron nakatawaniran adin alungan amauria so kakal aanday ni na paguyuguyigan sa
tanu mambu na pagkailay tanu sa mga pagalitan, pagkailay tanu sa mga ginawa itanu, pagkailay tanu sa mga tunganay tanu, apagkaw na siran din si isa anungan amore, na kagiyap kaw na siran si isa anungan amore sa iko kamamasay tanuron, na ande ni na kailangan na makapamimikiran sa umanisa sa miisiriyan sa ginawa niyan o pamakaskan yan makatundungun ay kalaari para duniyan sa pantag si iko agama, nagupundra ka na mapadaram na sigurado din ang makapanggalbag ka sa pantag si iko agama, kasabab si iko kikalakan ka sa isang yang kontak kikit murgaw kapatay balasang kan wala sa madang lamapia niya taling umagiang kaya oras tano pagnintan si iko Allah abaluin niya na aanday ni na mala ibalas nagubaluin niya na iyat pansi ko tatarimaan agar bagtano na ayamala na pagnintan pansi iko Allah agiyang kaya pagaritan asya kaya Engineer Habib giyang kaya mga bubay niyan na baluin mambu wallah so mga tamukiran apakaberakat yang kiran sa ikudiran kang galbaga sa ikuagamatan o agama Islam na gusto ka sa suporta ayranon wa aku lumatas maun wassalamualaikum jami'a wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.